guys, so another episode in our channel. So today, pag-uusapan natin kung paano i-remove yung mga impossible like power lines or something tingin nyo imposibleng kunin pero hindi siya imposible. Another example here sa Pasig River kung paano din natin kunin yung mga basura na to. Meron akong na inihandang speed video sa inyo kung paano siya kunin. So mamaya papakita ko sa inyo. Ngayon tuturuan ko muna kayo kung ano yung ginagamit kong tool para dito sa mga power lines na to. So unang-una, meron tayong tinatawag dito na spot healing brush tool. Ito, ganito yung icon niya. So, ito yung pinaka-simpleng tool para sa mga lines or something na gusto natin kunin sa picture natin. So, unang-una, yung gagawin mo lang is to, let's say, kunin natin to, yung line na to. Unang-una gagawin mo lang is to click this. Click. Like left click. Hold shift. Then dab. Ayun. Then again. Again. And again. So let's do it one more time. Click, hold shift, click, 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 hold space bar para i-pan. Then shift again, click, click, click hanggang sa maubos yan. So you need to be serious in some way kasi medyo detailed tong ginagawa natin. So, attention to detail sa lahat ng mga power lines na gusto nyo kunin. Ayan, kunin lang natin. Click, hold shift key, then dab, dab, dab. Kung may mga natitira, pwede nyo rin kunin yan. Pwede nyo rin hindi hold yung shift, pwede nyo lang i-freehand like a straight line. There you go. Then, punta tayo dito sa Pasig River na example. Dito ginawa ko same lang din, spot healing brush tool sa mga power lines. It's like a brush tool. You can change the size, the hardness, spacing, the shape. Like this one, gusto niyo kunin yung mga poste. Ayan. Okay? Ayan, may mga power lines or may mga alambre dito na gusto niyo kunin. Dito, pwede nyo rin gamitin sa mga basura. Like this. Napakabilis. Ayan. Kailangan nyo lang isa-isahin. Napaka-tedious ng process na to. Pero kung gusto nyo talagang i-achieve yung malinis na tubig dito sa Pasig River, then go on. Tapos, pwede nyo rin gamitin yung patch tool. Like this, circle it, then drag it, circle, drag. Make sure na dinadrag nyo sa may area na kung saan wala siyang noise or wala siyang mga kung ano-ano para makopy niya yung area na yun. Ayan. So anyway, without further ado, papakita ko sa inyo yung speed video para kung paano ko nilinis tong Pasig River, kung paano ko siyang nire-visualize. So, here we go.